this is Christine and it's our family budget. So today, gusto nating i-haul. Alam nyo, gabi na. Pero in fairness naman, maliwanag naman siya, no? Hindi siya ganun kadilim. Kanina natanggap namin itong mga 4 p.m. Natanggap namin itong package. Ayan, bubuksan na natin ito guys. Ito pala is galing sa ating kaibigan na gusto niyo tawagin natin siya sa pangalan Chris. Yan, hello Chris. Galing kasi siya sa Japan. Sa Korea. So sabi niya, gusto niya akong padala na pasalubong. So ito yung pasalubong niya. Sabi niya sa akin, konti lang daw. Pero ito yung konti. In-expect ko talaga sa pouch lang. Pero eto, yan, simulan na natin. Dahil hindi na naman ako excited. Sila din excited. Together with my fam. Wow, fam. So, tadang! Buksan natin. Dog! Yay! So, this is perishable. Nakalagay talaga na perishable. Sis, maraming salamat. Nag-text lang namin kanina na ayun nga. Actually, magkapareho kami ng nickname Chris. Magkaiba lang ng ano. Sis, Mary Chris. Kung gusto yung tawagin ko siyang Chris. So, same lang kami, Chris. Oh my God. I'm so excited. This is my second time na nakatanggap ng gift from our beloved subscriber, our friend, or anuman. So, thank you. Dang! Wow! Walang reaction. Pakita mo si Baba. Pag dito. Ang dami, tingnan nyo. So, oh my God, ang bigat. Oh my gosh! Ang dami naman ito, sis. Grabe ka, ha? Sabi talaga niya, konti lang daw. Grabe naman, ang dami naman ito. Grabe kasi sa... Ay, grabe. This is my first time. So, ano masasabi mo pa? Thank you sa nagbigay. Ito na si Mumpes. Thank you sa nagbigay. Thank you sa nagbigay. Charot. Thank you. So, ito na. Oh my gosh. Kape. Wow. 1 year supply ng kape. 100 pieces. Cookies! Yay, cookies! See, excited just sa cookies, sis. Oh my gosh. Easy cut. Parang alam mo yung ano namin gusto namin wow, Cafe Mocha Gold. Ayan siya, Cafe Mocha Gold. So siya na guys, hindi siya ganun kaliwanag talaga kasi gabi namin ito pinil. Kasi excited na kaming buksan. So this is 100 pieces? Paano? 100 pieces. Sabi ka ha? Ito yung excited si Hagrid. Cookies! Chick Choc! Ayan, Chick Choc cookies. Wow! Oh my goodness! Wow! Kadami naman ito. Oh my God, hindi niya ako makapaniwala. Ang init. Wow! Mas lalo akong nainitan sa sobrang tuwa. Wow! Ano to? Binge Lotte. Wow, another cookies. Grabe naman kasi, uy. Oh, wow! Wow, napawaw talaga si Hagrid. Eto, cookies din ng mga biscuits. Ayan. 5 pieces na biscuits. Grabe kasi. Grabe si Papa. Hindi makakapaniwala si Papa. Ito pa. Ano to? Grabe ha. Hindi maubos ang grabe ko dito. Wow! Parang souvenir from Korea. Ayan siya guys, oh. Sis! Grabe ka talaga, sis. Parang tayo sa Korea. Payang kami nakapunta sa Korea. Sabihin mo sa camera pa. Ito sa camera ba? Nahihiya pa kasi si Papa hindi siya sanay sa... Grabe kasi sa... Ano to? Wow! Oh my God! Gusto ko ng ganitong spoon. Oh my gosh! From Korea. Ayan siya guys. Oh, ang cute! Nakikita niyo ba siya? Ayan, may spoon siya. Tapos, meron siyang keychain.
And then parang may something pa siya dito sa ano. Chopstick ata to. Ayan. Alam mo bang gusto kong mag-ano ng chopstick? Mag-aral ng chopsticks? Parang kilala mo na ako, sis. Parang alam mo yung mga gusto ko. Ayan, wow. Grabe, excited siya dito sa ano. Ay, meron pa. Wow, nail cutter. Alam mo bang parating nawawala yung nail cutter namin? At least ito, meron siyang sabitan. Oh my gosh. Feeling ko ikaw yung aking long lost friend. Wow, charot. Eto, last. Ang dami naman ito, sis. Teka lang, excited talaga si Hagrid, no? Parang hindi siya. Hindi siya. Tinignan niyo, wala na. Wow, grabe sis ha. Grabe ka talaga. Wow, noodles. Ano to? Since 1963 ka, ang init. Chips. Ang init Oh, talaga. chips. Parang pinagpawisan ako sa pagdala mo. Parang hindi ako makarecover dito. Okay, hindi ko alam pero ano siya, samyang siya. Hindi ko maintindihan yung kanyang mga ano sa samyang. Yung samyang lang na intindihan ko. Meron din ito. Samyang din. Samyang din to. Basta, noodles pa rin siya. Alam mo, hindi tayo Koreana. Hindi ko alam basahin yan. Grabe ka naman sis. Uy. Halaka uy. Grabe nagilibang. Ano to? Creamy caramel popcorn. Wow! Chips na. Ha? Chicks daw. Oh, chicks daw yan, oh. Okay, may chicks na creamy pop caramel, oh. Ayan, popcorn. Malaki siya. Parang ganyan siya kalaki. Chips na. Oh, chicks yan. And then lastly, noodles. Yay! Ayan, ano to? Snack ramen. Alam mo, gusto ko talagang, alam mo ba sis na gusto ko yung mga Korean food, ganun. Kaya talagang, ano masasabi nyo? Ano sa'yo may ingon, be? Sa nag-give, ani? May ingon. Say thank you. Yeah. Yeah, say thank you, Ate Chris. Say thank you. You're the Chris. Say, ato mo sa camera lagi. You're the Chris. Louder. Kasi ka. You're the Chris. Wow, thank you. Thank you sa nagbigay. Oh, thank you. Hindi lang ang ano si Papa, hindi lang showy sa kanyang feelings, pero alam niyo bang kanina pa siya excited na buksan to kasi bukas sana namin ito i-film pero gusto niya makita yung laman. Kaya eto na. So ayan, thank you sis. Sobrang thank you. Sobrang thank you talaga. Hindi ko in-expect. Kasi sabi mo sa akin, ate, konti lang. Hindi ko naman in-expect pagdating kanina. Akala ko talaga naka-pouch lang. Pagtingin ko isang malaking box, ang dami naman nito sis, parang hindi ko ma-imagine talagang binigay mo sa akin sa to. So yeah, thank you Chris, maraming salamat. Ito kaya pa tayo Chris. So yun lang, sobrang thank you. Alam mong ma-enjoy. Ito talaga yung pinakagusto ko, yung kape. Ano to, 1 year supply ng kape. Kasi sobrang adik kami sa kape. Parang alam mo yata ha. Adik kami sa kape dito. So yun lang guys. Sobrang thank you. At yun lang. Wala ko ibang masabi kundi thank you. Sobrang pasalamat ko sa inyo dahil alam niyo yun, hindi ko i-expect na talagang bibigyan niyo ako ng ganitong ano ha. Sorpresa. Wow, sorpresa. So yun lang guys, alam niyo, sobrang pawis ko, parang naghalo-halo na yung aking tuwa at alam mo yun, sobrang thanks talaga sis, hindi mo lang alam talaga kung gaano ko na-appreciate si Papa, hindi lang siya ganoon ka-showy pero sobrang kayo na po yung excited na buksan yung package. Thank you sis, thank you so much, and yun. So, I hope you guys enjoy. Follow nyo pala ako sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. Yun. So, yun lang guys. Sobrang thank you na lang, natuwa ako, promise. Hindi nyo lang alam. Salamat, Chris, ha. Good night. Mag-good night na rin kami. Good night pa. Good night. So, yun lang guys. Good night. At salamat. Talagang napakasaya yung araw na ito talaga. Kahit sobrang busy namin the whole day. Pero, ito yung bumungad sa akin. Sobrang thank you talaga. So yun, good night guys. Grid ayun, nag-iso siya sa souvenir. Sa ano pa siya box. Say thank you again.